Yo, Tronosauro 9, October Bar Fest 2. What the fuck was that? October Bar Fest 2. October, goddammit! God, just shut the fuck down. I'm doing my best. Fuck you. Tronosauro, make some fucking noise, yo. They're just back! Back at it again. First battle of no. What is it again? Oh, no, October. Shoutouts to Stifler having his new car. Motherfucking legit. Yeah! Shoutouts to everyone who came. That's right. First battle of the night. Introduce yourself. Yeah, goddamn it. Yo, Alex, mga shoutout kay Sydney. With that being said, battle MC on my left, introduce yourself. Yo, for the shoutout sa 06 Trading Paya, ng Pakayong Letra, o sa ang mga kawan nga ron Jinx o si Mindscape, and shoutout ko sa akong ghostwriter nga si Bix Lodi. Aman sa Bugi, shoutout si Ligan MC sa MLB. Shoutout Mad Dog Clothing JG, he's in the building. MC Boy for our you know what. Without being further said, who won the coin toss again? Give me some coin, motherfuckers. Supposed to do that before the fucking thing, man. I don't fucking care, I'm doing my shit. Julia? No, fortune. I got that. Who goes first? Round 1 is Lethal Ace. 40 again, I'm sorry. 40, round 1 is on you, let's go. Stop. Yo, round 1 game? Second time na kumubattle. Nga ako kaila sa akong kontra. Pero hindi yun rason para umatras ako sa gera. Dahil ako'y sundalong palaban na di umatras sa kahit anong laban. Kahit na maunahan, ayos lang. Basta mapatoy ko lang din yung kalaban. Kaya kung napansin mo, inalintulad ko ang sarili ko sa isang sundalo. O lirikal. At kahit paulanan kita ng sabon dito, okay lang. Kasi di naman ako naubusan ng bar. Kasi sino ka ba? Chanex, si 4D tong kaharap mo. At baka nakakalimutan mo na kalaban ko na yung isa. Sali mo sa battle dito sa trono. At nung last battle ko, tinalo ko ni Yumi. Pero baliwala na sa akin yun. Dahil isang rap typer ulit tinapat sa akin. Nababawian ko ngayon. Kaya Chanex, kabahan ka na. Dito sa kalaban na pabago-bago ang estilo. Tawagin nyo kung bagong teknolohiya. Patay to sa 4D na makabago. At speaking of bago, nag-research ako about sa iba't ibang style sa battle rap. Nagtanong-tanong, gumugel. At talagang napakahirap mga bay. Na bago mo makabisa, kailangan mo muna magsanay. O matagal akong walang battle, kaya matagal din akong naghanda. Pero parang kaka-birthday ko lang Dahil ulit akong naghanda. O pinaghandaan kita. Nang di na, kahit wala akong info sa'yo. Kaya nagsulat-sulat ako ng mabibigat na bara. Nang di naman nakakaya sa'yo kasi ang layo pa ng pinanggalingan. Tapos pagdating mo dito, matatalo ka lang. Dahil ito'y cockfight laban sa sisiw at tandang. Kaya mga boss, kung mapapatay ko to, kasalanan nyo. Kasi mali kayo ng sinalang. Kasi kung overall performance, malayo ka sa akin. Mapa-jokes, bars, flow, at kahit mapa-English, kaya ko yung gawin. Ikaw, ano bang special sa'yo? Matanong ko lang. Ano bang special sa'yo? Di mo alam. Pues alam ko kung anong special sa'yo. Kung anong special sa'yo, yun yung pagiging special child mo. Dahil ganito, pagdating sa battle, talagang naghahanda. Di man ko parehas sa ng uban, nga sobra kumpiyansa sa kagalingon, pero di ay, ray gubula. Pero sige, ako na'y hambog, ako na'y grabe kagara. Pero kung daghang naigo atong linyaha, di na nako na sala. Kaya binabalaan na kita na sa kada bitaw mo ng mga linya,
dapat solid bro. Dahil baka nakakalimutan mong counter puncher tong kaharap mo. At kapag naibalik ko yan sa'yo, siguradong tunaw. Na para bang tumira ko ng shabu. Kaya round 1, yo, shh. Kaya round 1 pa lang, manalangin ka na sa mga Ginodiyos at sinasanto mo. Dahil pag ako ng kalaban, talagang wala akong sinasanto. Tay. Time. Yeah, shout out to the judges day. Pangatay mo. Second round, it's on Chanex from MLB. First round pa day, fuck it. First round day para 4D motherfucker, let's go. 4D. God damn it. Yo! Unang battle ko sa CDO, kaya ako'y lubusang naghanda sa syudad nyo. Unang battle ko sa CDO, kaya ako'y lubusang naghanda sa syudad nyo. Ako ay naggala, halimaw to sa bukid nun, kaya humanda ka na. Saktong gutom ako ngayon, ako'y sabik ng maglamon na sa mga naghahamon na to na parang sa Pasko inihanda. Ito'y parang meron sa wala. Ako yung tamad na dinala, kaya itong meron mawawala pag itong si tamad ay magsisipag na. Isa na namang ikaw ang una kong biktima, sa kamay ka pa ng bata, bubulagta. Mala-graduation mo lang tong si kamatayan mo ngayon, kasi sa akin magtatapos ka, ano, CDO game? What's up? Iligan? Di ba taga-iligan ka sa no? Usa dili maingon nga, big fish kami go kay dili katiga oro. Oo, parehas ratang dayo, pero dili ka pwede mo libil sa ako. Kay bukid no, nog iligan ikaw ang pinakamubo sa ato. Og ang pangalan, og pakshit kay ito yung pangalan sa Facebook. Sounds like luoy nga luod. Feeling artista raning pangit, murag ikaw si Sanderford. Pero seryoso, 3 weeks ra akong pangandam sa imo. Wala ra nagbulan, kay week ra kaayo. Busa this week will end nga murag Sabado ug Domingo. Nasilaw sa kasikat ni Marshall, busa nagbaka anino. Ako ang dahilan nga nung mapalong ang kasikat ni Marshall, kay patyon ko ning anino. Ako ang raw eater sa bukid nun, tawga kog carnival. Gidawat na ako ang request ni Signy. Ako ni respitar bisag dili ta ka rival. Ayoko ikumpara sa imong ghostwriter, kay literal na ni nga balbal. Wa ko mahadlok sa inyo wadok bisag nagpasulat mong Marshall. Kay magpasulat ko mo ka Marshall, kay gusto daw siya musikat. Tagayog eksena, tagayog break nga mo eksena. Pero kadtong murag commercial. Pero pakaboring imong hatag boss. Pero pakaboring imong hatag nga linya boss. Dili buo nga murag sweldo ra nga partial. Kay gisakyan ako ang trip ni Ford. Abi na ako kusog nga nung hinay kayog paandar. Busa na pugos na lang ko break aning sa akong linya. Nga murag ako ni lugar par. Literal nga manok ka sa iligan. Kay chicken ra kaayo. Pero murag piso nga ni battle kay sisiw ra ka sa ako. Pero pugot ang ulo aning manok sa iligan. Nga murag ako ang dato sa amo. Give you battle manggud na ako, busa ikaw ang akong gipadugo. Yeah. Tada. Kano din ako vote. Okay. Second round na yun, 4D. Let's go. Okay. Hindayo daw siya sa mua. Kapataka lang ka. Pakyo ni mo do, wati ka nakitaan dito, buhanga ka. Grabe makapang... At grabe to. Sobra makapanglait ng height. Kaso bobo ka. Kasi hindi ka naman bright. Down to game. Mga ta sa mga videos namin sa Facebook. Nga naibayan sa mga babaeng uwagan. Nga sa pag-post ni mo ato, gato kag daghan giganahan.
fuck you pag-explain. Pero sige, ibutang natong dagang mga babaeng inyanak. Pero unsa may labot nimo? Kusog kay ka manghimantay sa ilahan niya, ora ba sila nang himantay nimo? Kaya Chanex, kung merong mga ganong babae, huwag ka sana magalit. Kasi alam ko naman yung totoong istorya na sa kanila ikay inggit o gasilos ka kay sukat sa imong kinabuhi, wa pa'y nanguwag sa imuha. Maski ba naman ako kung kaning itsuraa, di bali, wag na. Kay Chanex, pangit ka. Mo na'y tinuod tabaghak. Sa sobra nimo kapangit, ultimong papa ug mama, di kay turing nga anak. Ha? Kay Chanex, pangit ka. Wala tay angay lalisan bay. Sa sobra nimo kapangit, sige lang kapalayason sa inyong balay. Kay lagi Chanex, pangit ka. Tanggapin mo yan, ang totoo. Mamamatay ka na lang, hayop ka. Di ka pa rin makakatikim ng sariwang bilat ng ina mo. Yo, ano? Puro pangit angles lang ba? Siyempre, ang pangit mo kasi. Pero may nagkagusto naman daw sa kanya na 3 babae. Kaso bulag pipi at bingi. Ha? Kaya ano, pangit na naman. Bakit? Galit ka na? Malamang titiprahin ko pa yan. Tsura mo, bakit pumugi ka na ba? Bakit pumugi ka na ba? Tangina ka. Kasi, pumugi ka na ba? Tangina mo, nawawala tuloy ako. Pero wag kang mag-alala kasi babalik ko rin to. Kasi ang sagwa ng pes mo. San ka ba nilihi? Hayop ka. Malamang nung pinapanganak ka sa rice terraces. Malamang nung pinapanganak ka na nanay mo sa rice terraces. Kasi ang daming bigas sa iyong mukha. Ha? Kaya kung papugian pag-uusapan, layo na ka sa ako, Brad. Imong nawong pang balay, akong nawong pang syudad. Busa, kabalo ko nga bayot ka. Kaya pa katisting o babayi. Kaya anong Chanex pinagsasabi mo dyan? Dapat pangalan mo Chunli. O Chanex, bayot ka, ay na nagpug ni mong gibate. Sa sobra ni mo kabayot, maglingkod ka kung mangihi. Ato, puro personal sa jokes lang ako sa round na to. Ganyan ako magbigay ng partida mga bro. Pero di lang yun basta personals at jokes. Pinakita ko lang kung saan ako mas epektibo. Dahil ganyan ako magsalita, talagang tatagos dyan sa puso mo. Kaya malaking pagkakamali mo lang, yun ay kinalaban pa ako. Time. Yo, pangit daw ko. Tanong ninyo, ani, gwapo. Wapa daw ko nakatiraw pusi. Karon makatilaw na ko, ikaw to. Yo, kay siya daw ang sinyo ng iligan, mga amigo. Seryoso ka na, bro? Murag ango-ango. Kay si sinyo, jukiro ni... Bro, si sinyo, jukiro ni ka, jukiro na, mo na akong pagtanaw sa imo. Gisabayan ng panahon kay para maingon nga ikaw ang magustuhan sa mga tao. Inga anak ka desperado. Siguro Papa Berlex, sige mo anig uban mag-jump. Kay sabay kayo sa uso. Lupig pa nimo ang hype beast nga si Marlo. Kay dapat kang ipakyu. Imong utok mo rag unahan sa puerto. Kay grabe kabugo. Mas bata pa ko nimo og mas tiguang pa kanako. Kung sa prutas pa hinog na ka pero lata na sa ako nga hilaw pa mauganing mas gahe pa ko nimo. Kay ikaw ang lata nga para sa bata, dali ra itumba. Dulaan ra ti ka karong gabi ido kay wala koy balak mo seryoso sa imuha. Mura kog bagyo nga Yolanda nga sa imo ra mo bangga. Malas ka na bata, wala kay tsansa sa kung dula kay patay na imong tsansa sa trahedyang nilabay ra. Timan nga bagyo ko sa dula dong sa imo ra ni dagsa. Unta kabalo ka anak nga ako ang gihultan sa pag-asa. Kaya malabong
manalo ka sa kalabang malaki ang patong na sa ulo, na parang si Lupito, malaking patong sa ulo, malamang ako ang haring hinahantay sa tronong to. Kaya nabinigyan niyo ng piso sa battle. Tuloy pugot yung ulo mo. Ngayon uuwi kang walang ulo dito, kulang-kulang. Yun ay di ka nabuo. Patunay lang na di tayo magkalibel. Hindi tayo magkalibel sa task ko. Wannabe ka lang ng number 1, ikaw ang number 7 kasi tagilid ang tingin nila sa iyo. Kasi tagilid ang tingin nila sa iyo. Kaya malabong magiging purong rapper. Kaya malabong magiging purong rapper porque pinabatil ka sa aking iho. Magiging purong rapper lang tong plastic na supot pag pinino kita dito. Malamang di makapagsalita tong binangga ko. Ani mo ay napipito, pero di kasi pipito, kaya malabong manaloto, Kaya malabong manaloto, Di mo kaya mga banat mo hilaw, kaya di malabong magaling ka nga sa luto. Di mo kaya 063, pues kaya kong pantayan, pues kaya kong tumbasan yan kahit isang dosenang numero. Kaya malabo pa rin manalo to sa luto. Dahil 3 lang yung tinaya mong numero, Time. Last round para kay 4D. Let's go. Yo! Bago simulan yung round 3 ko, meron muna akong trivia. Alam nyo ba to si Chanix, may lihim na pagkamanyak? Alam nyo kung bakit? Bakit? Kasi kahit walang alak, May balak. ito daw yung ngiting may balak. Ngiting may balak, literal, literal. Yo! Yo! Game! Yo! Di ako magpapaka-joker ngayong gabi. Kaya umpisahan mo ng mangilabot. Kasi ako si Pennywise, papatayin ka sa takot. Kasi pag ako lumamo ng kalaban, big bite. Pandar ko, malakas ang puwersa, big bite. Sapol ka sa akin magkabilang suntok, left, right, at laos na to si Chanix na para bang Westlife. Kaya magdidilim paningin ko, cause it ain't bright. Para ka kukuha ng lisensya, ikay pinatest, drive, kaya labas mo sa akin tagilid, cause you have no chance in this fight. Kaya magpakamatay ka na ng hayop ka, o suicide. Dahil wala na tong chan, cause you're just an ex. Puksa ka sa bawat bitaw ko sabay slash, parang si Ichigo ng Bleach. At dinaig ko pa ang Gatling gun ni Luffy sa dami ng aking hits. Kaya patay na to si Chanix, boss, sino ang next? Dahil ako isang makata na pumapas lang ng veteran. Kaya Chanix, takbo, yung mas veteran. At kapag nasagasaan ka ng bars ko, pasensya, ikay na hit and run. Kaya umpisahan mo ng matakot, call me the evil nun. Og sobra juday nimo kaniwang. Namurabag silhig tukog. Pues bali-balitong hinahin mo sa akin, sir. Kaya ako ang pitbull ng iligan. Nga hilig mukit-kit og bukog. Kaya ako ang klase nga ero. Nga sa unang kita, hadlok na tanawon. Ikaw ang klase nga ero nga luoy. Murag ero nga kagiron. Busa ang angay ning ero sunugon. Kitsay naidala nga gas. Upong maluto na ni, pakiandam ko sa lamas. Kilawon rati ka, aron sa gutom, ako makalingkawas, pero gutad-gutaron ti ka sa ginagmay, aron kinilaw ang labas. Aron, kinilaw ang labas. At siya nga pala, at siya nga pala, ito ang unang battle mo sa Oro. Anong pakiramdam? Na kahit matalo ka dito, dapat masaya ka lang.
Kasi ito ang magsisilbing tryouts dito sa unang pagsampa mo. Kaso ako agad nakalaban mo, kaya ako magbibigay sa'yo ng pauna mong talo. Ha? Pauna mong talo, kaya isulod ni sa imong utok nga si 4D ni Pre ay nag-istoryayan ng mga istorya ng bulate kay bawal bulala dire kay wala ko gay nastig o gay hinambog kay bisan sa damgo pata mag-battle di ka sa ako kadaog at last. Kaya boss, itong hinahin mo sa akin, sir. Kaya boss, itong hinahin mo sa akin, kulang. O ako'y nabitin, lintik. Kaya sa susunod, sana isdang oro. Para medyo matinik. Time bulok. Last round, Chanex. Last round, Oh let's go. yeah. Round 3 na. Sayang lang yung pagmamalinis mo. Kasi magkakalat ako sa lugar na to gamit yung katawan mo na buo. Kaya pagkatapos neto, di mo makakalimutan ng sakit at pait pag pinakain ko yung sarili mong abdo. Kasi di ka matigas sa tingin ko. Kasi nangopya ka lang ng estilo at pangalan na parang yung sarili mong bato. Kaya saksak sa dibdib ng kutsilyo, sabay hugot na makita mo naman kung gaano ako kadugo gumawa ng flow at balik ulit baon, sabay tulak pababa. Ngayon, nagbukas na ba yung isip nyo? Ngayong nagkalat ako na parang nag-i-iskandalo, kaya kahit may bayad ka pang pumunta dito, uuwi ka pa ring malapusi dahil sa laki ng hiwa na minarka ko sa katawan mo, ano? Kasi, di ba magaling ka na? Oo, yan ang sabi mo. Ngayon, anong feeling na nakaharap mo? Tong bata nasakit sa ulo. Tira ko, masasakit to. Payo ko, wag dibdibin bro kasi ito'y sakit sa puso. Tapos, malayo agwat nating dalawa. Tuloy, ang liit ng tingin ko sa'yo. How ironic na malaki ka 4D. Pero minaliit ka lang ng batang kalaban mo. Kaya pasensya, seryoso. Pero pasensya, seryoso. Di na kita kinuna ng anggulo. Ano ba naman kasi makukuha sa pangit na bobong to? Masyado lang kasi lumalaki ang ulo mo. Oo, bilog na masyado. Halatang mahangin lang din to, gago. Sa mga bata ka lang uso. Kasi wala kang pasabog dito, hayop. Ikaw yung pumuputok na lobo. Ah, shit. Time. Time. Tronosaurio, make some fucking noise here. Chanex versus 4D judges. Tronosaurio, 9, first battle of the night. Chanex versus 4D. Both of the judges, 3-2, 4D. Make some other. Second battle, guys. Ready? Get yourselves up. Mag-sub si Shanky kakalat ko pa beer. Thank you. Judges. Kana na mic ko. Judges Day. Hello. Yo, kana ra. Recording na. Adunggan na ikaw. Hello. Kanang kang sa round 1 kang Chanex ko tapos sa round 2 3 4D. Supremo, binoto ko. Supreme Peace! Boto ko para kay 4D. Yo, kain para sa akin. Round 1 nila para sa akin, mas lumabang na konti si Chanex. Tapos yung round 2 para sa akin, tie lang kasi para sila nag-stutter, nag-stumble. At round 3 sana, bibigay ko sana kang Chanex kaso konti lang yung binitawan niya, na linya. Kaya sa akin, 4D. Si Zemal Bizol to like ako nagutan sa Chanex. Wala na basis sa snapper sa tan. Kaya mapun sila sa content lang. Very season.